Yun, maray na tanghali sa inyo, Naga City. Pumunta kayo ngayon sa Isuzu Pili para mag-deliver nitong car wash ng Sabon Depot. Dito kami sa may Panganiban. Tama natin si Boy Sampalok, ating kasama lagi sa biyahe. Morning sa lahat. Yan o, tayo sa Magsaysay Avenue. Starbucks, shoutout sa Starbucks, baka naman. Yan. Yun, dito tayo sa Villa Caceres. Yan o, Villa Caceres Hotel. Ganda. Kapasok na rin ako dyan eh. Maraming kainan dito. Yan, BMW. Wow. Yan, happy lunch time sa lahat ng mga kumakain na ngayong oras. Yan, shoutout sa inyo. Asing kamas. Sarap niyan. Petron, shoutout sa Petron. Tayo sa kabahan ng Magsaysay, Naga City. Shoutout sa Sek Motor Supply. Romantic Baboy. Yan o, kain tayo dyan soon. Romantic Baboy. Pagisa ng motor. Tayo sa Rotonda. Ikot tayo dito sa Pilgrim. Toro ko siya niya papuntang Isuzu Pili, mabilyan ng mga sasakyan. Yun, dito tayo sa kahabaan ng Concepcion Pequeña, Naga City. Ay, McDo, drive-thru. Jokes to go. Baka naman. Ito may McDo dito eh, na drive-thru eh no. So kung nakapasok dyan, soon, kain tayo dyan soon. Shoutout sa Petron, Concepcion, dito kay barkada ko dito. Paring Darwin Sato, shoutout sa'yo. Madadaanan naman natin ng ang bilihan ng mga classic scooter sa dito sa Concepcion. Ayan o, Ropali. Shoutout sa Ropali. Dito ang mga bilihan dito ng mga mga sasakyan. Dito na sa Concepcion. Tapos yung mga warehouse dito. Yan. Yan, hi no. Yan ni Jelly oh. Yan. Motor dito eh, ganitong maganda kasi kalsada dito.
nasirahan dol. Grabe. Bumigay yung ano niya. Mabigat kasi yan, mga poste. Mga poste. Buti na hindi natumba yung truck. Nabali yung mulye. Mabigat kasi mga ganun eh. Mga poste na ano, kuryente. Dito tayo sa kahabaan ng Concepcion Grande, Naga City. Okay ba? Vista Mall, Wilcon Depot. Kaya dito yung mga tatagpuan din ng ano, tawag dito, Hyundai. Naga City. Yung Hyundai oh. Mga gustong bumili ng sasakyan. Suzuki yan. Suzuki oh. Ito rin matatagpuan. Makakatabi lang dito mga bili ng mga sasakyan. Yan, Ford Naga. Oh, shoutout sa Mitsubishi. Katabi lang dito mga bili ng sasakyan. Malapit na tayo sa Isuzu sa Palestina. Bicol Petroleum. Shoutout. Tapos tayo ng maya dyan. Kung tayo ng buko tayo. Ayan na yung Suzu. Dito tayo. Suzu Naga oh. Yan, mga sasakyan. Yan, dito tayo sa Isuzu Naga. Magdi-deliver tayo. Si sabi niya sa guard daw eh. Yung mga sasakyan nila dito sa Isuzu Naga oh. Ayan, mga ano, ito meron din silang ganito, Travis. Ayan oh. Mga sasakyan dito Isuzu Naga. So magkakaroon din tayo dito. Iwan daw sa guard eh. Dito natin sa Bundi po. Deliver sir. Si Sir Jeff. Yung sa car wash, order niya sa Beraya ka? 220. Pampapugi sa sasakyan. Shoutout ka sir oh. Nag-vlog kaya ako. Yung sasakyan dito sa Isuzu Naga oh. Sa mga gustong bumili Isuzu Inmax. Salamat sir ha. Sticker yan. Ayan Isuzu. Sana bibili na tayo niyan. Okay. Along-along naman to. Along pili. Galing kayong pili sa ano siya, sa left. Galing kayong Naga, right side siya. Ngayon alam niya, pupunta dito sa ano, Isuzu Pili.
Ito ang mga available nila dito. Mga Travis, ano nga natin? Itong mga, ano sila, itong mga truck. Ayan. Isuzu Gen cars, ano, as low as 86k down payment. Meron na kayo ganitong sa service. Ayan. Meron pa sa loob. Shoutout sa Isuzu Gen Cars Naga. Yan, naka-deliver na tayo dito sa Isuzu Gen Cars. Shoutout kay Idol Jeffrey. Kito kayo. Maraming salamat. Balik tayo sa Naga. And shoutout sa Isuzu Gen Cars Naga City. Yan, napakalupit na mga ano dito eh, staff. Punta lang kayo dito. Mga truck. Shoutout sa mga nagmumotor. GGG. Deliver na tayo. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate, finally make a move. I think of you and all the Maraming salamat kay Idol na nag-release ng ating Sabon Dito Car Wash Shampoo. Maraming salamat. At dito ko na rin tatapusin ang vlog for today. Maraming salamat. At sa mga suporta sa ating YouTube channel, GDTV Motovlog. Ride safe and God bless us all. See you next vlog.